fresh na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Padagos nga to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan, sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampango na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ng hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kaniba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Maray na hapon, Pilipinas! Welcome po sa programang Kaya ang unyang pong aldaw nin Sabado sa pong environmental program mga tugang kan DCGB para po magkaigwa kita kamarahay lamang na futuro sa paginin pagibariwas nin mga informasyon sa tuya tabing kapalibutan sa pagiponin radyo anon mga informasyon na piritang makua mga tugang tangani po na kita makapagpartisipar sa pagpreserbar kan sa tuyang kapalibutan. Ini po ang lalaking hindi inuumaga sa programa niya tong Kaya hanggang po kitang alas 3 nin paghahapon. Iba po ang sa tuyang topic ngunyan, mga tugang na paghahapon, ang sa tuya pong pag-irestoryahan iyo ang environment in the food web. Yan, ha? Ano po yan, mga tugang na ako nagka-interest ako, tapos research ko, mga tugang ang sa tuyang discussions ngunyan na paghahapon. Mga tugang, gari sabi nga ni, magayon nga niya ako nasabuton takimaray ini. Ano yan na pig-upod na environment na iyan mga tugang in the food web, ha? Anong gustong sabihon ka iyan? Tabi na mga program na kwa na yan, ha? Ano tabi ang gustong sabihon ka iyan, ha? Alright, kaya po nga na paghahapon, mga tugang sa tuya at tabing bisita, mga tugang si Sir Edwin Ribangkos, ha? Sarot tabi mga tugang sa tuya na isyukan an isyo. Ang sa tuya tabi na municipal
Environment and Natural Resources Officer Candaraga sa Menro. Buda siya mga tugang. Saro po siya na ano yan, licensed agriculturist. Yan, ha. Sige tabi si Redwin, environment in the food basket. Actually, kan sinabi mo sa kuya ni, bago sa pagdangog ko, kaya nag-adal-adal ako. Ano daw nga niya ako ini, nas gusto tang ma-discuss ko niya na pagkahapon. Tatawan ta ka po nin pagkakataon na ma-explikar. Ano po ang pag sinabing environment in the food basket, ano po ang gusto sabihin ka, tabi si Redwin? Sige po. I-explikar tado tabi, ang gusto sabihin ka na environment and food web. Sige po, tabi si Redwin, go ahead. Ini po si Ren na magayon na topic tangon yan ta ara mo baga kadakol nag-focus sa pagpakaray kang pagkaon sa Senado. Oo. Kung saan ang focus tangon yan talaga pagkaon tanganing dahil magutom. So, ini may relasyon ini sa satuyang environment. Kaya big ingwa ko na makahiras sa imo di sa tuyang tagapagdangog na ang pagkaon dahil nangyayari kung wala environment. Aha, okay, okay. So, gari ini circle na nag-i-exist talaga siya. Apo. Kapag nawaraan sa ro, delikado. Oo. May epekto. So magkaiba palang permian ang pagkaon, buda environment, depending daan sa ro. Yes. Yes, sir. Okay. O, inutod ta, adalan ta po muna ining about environment. Aha. Yeah. Yeah, So, okay. ang environment baga is everything around us. Yeah, So, okay. iting na ining ta, living and non-living. So, it provides the resources for essential life. Kung ano po ang purpose kang kinaban, ining environment sa buhay iyan, sa tuya iyan, sa tao. It includes air, water, land, and plants, and the animals. Okay. So, kung i-relate po ini sa satuyang pagbuhay-buhay, ang environment dapat ang pagpabayaan. Ayon. So, kaya ang kita Tama. digdig nakasukat, ang pagbuhay-buhay, ang oral daw, ang gabos, nakarelay po sa kalikasan. Yaon sa environment. So, kaya po pig-ingwa ko, tanganing ma-discuss na po, tawan taning relasyon, Opo. ang pag-adal sa pagkaon, nata masustansya ang pagkaon, nata Opo. kita nabubuhay, nata tayo kita emerging na kukuha digdi. Yan. So, Okay. next slide po. Sa biotech factors, ito yung mga living plants. So, Opo. mga microorganism. And then sa abiotic factor naman, ining mga non-living things, arogan air, water, soil, and temperature. So if they are together, they form a balanced ecosystem. So yun na po sa para sa rabita na nga ecosystem balance. Oo. Pag natin nga route na nga ecosystem ta daita na po nahihiling sa iba. So, Aha. sige po, next slide. So, ang food web naman shows now an energy and a nutrient flow in an ecosystem. Ayon. Aha. So, di na nagalaog ang food web sa energy source na yaon sa ecosystem. Okay. Okay. Connects multiple food chains. Napaka-importante po yun eh. Aha. It highlights interdependence among species. So kung doon ang talaga ining maray, ang food web, yaon ang pig-apod ng food chains. Nakasirkul siya sa mga ibang species. Literal tabi ano Sir Edwin na food chain? Ang gusto sabihin mo kaan? Yes, gari ini kadina na dai pwede sindang dai mawara. Ayon. Okay. Sunod-sunod. Aha. Okay. Aha. So permiyaon ang food chain tabi. Ano? Yes. Yeah, okay. Sige, next. So, Next. igwa kita ang trophic levels. Okay. So, igwa kita ang pick-upod na producers. Ang producers ini mga plants, Okay. mga algae, that make food using sunlight. Okay. Okay. So, ini po kaya sir, sa muya, sa agriculture, ining sunlight, this is a light energy. Ano po? Ano po?
Light energy. Light energy Nakikita. sa mga plants. Light energy. Okay. Ang Okay. sunlight. Aha. Ang mga plants, ang mga algae, ining mga green. Mm. Sa photosynthesis, ini Apo. po ang nagko-convert kang light energy from the sun na maging chemical energy. Aha. Okay. So chemical energy, iyan ang kaipuwanta. Aron kayo ng mga consumers na pagsasabi. Mga herbivores, mga carnivores, and the omnivores. Ayun. Kita po yan. Kasabay Yan, kita dyan, din. kasabay kita dyan Sir Edwin, ano? Kitang mga tao mismo, ah. Yes. Okay. Yes. So taday tamang po pwedeng, sabi ko na nga ni, taday tamang pwedeng sakloon so init kang aldaw, maging mabusog kita. Opo. So maagi mo na siya ng proseso, kaya may tanong. Ayun. Okay. May Okay. plants, may mga algae, tanganing, yan, ma-convert kang leaves through the process of photosynthesis, magi siyang food. Na iyo naman itong itatao sa tuya ng mga Opo. consumer. Okay. Kung animals, carnivores. Kung mga herbivores, sumahilig sa mga herb, mga Yan. plants, mga Okay. green. Mga dahon-dahon. Yan, mga dahon. Mahilig sa dahon-dahon. So ini naman, pag ini na-consume ta na, partly na po kang environment, ini naman na pig-abot ang decomposers. Ayun. Okay. So ini Okay. mga decomposers, usually, yaon ini sa soil. Yung mga fungi, mga bacteria, that recycles nutrients na naman. So pag na-recycle niya sa nutrients, magiging siyang mga nitrate, chemical nitrates, nitrogen, absorbo naman ini kang halaman. Ayun. Okay. Okay. So pag nagtalo mo naman sa halaman, another chemical energy na naman ito para sa mga consumers. So ano po ka ng proseso? Oho. Kaya pag-apo siyang food web or food cycles or Ayun. food chain. Yeah. So may gano'n naintindihan ko tabi ano yan Sir Edwin na may gano'n may cycle ade. Tama? May Kasi cycle. may cycle niya. May cycle. Okay. Okay. Nagbabalik-balik lang siya. Pabalik-balik. Pabalik-balik Nagbabalik-balik. pa lang siya. Okay. Klarado ah. Ini na po ang pagpapahiling ta ining pyramid kang available energy. Oo, Sa oo. plants, pwedeng may mga arthropods, mga bayong, or chicken, or baga sa tuya. Ngaya, sa plants, pwedeng tukaon ngaya kang magbunga, mais, makakuha kang manok. So manok, iyo man sa konsumo, pag-konsumo ta. Oo. So, it is the available na energy na yaon sa environment. Sige po. Okay. Next niya. So, ini po na mga pagpapahiling tayo ng trophic levels, di dito po mahihiling ang pasunod-sunod. So, meaning, mahihiling ta kung sa ocean, yaon sa mga sira, from small, mga plankton, kaya, and then so carnivores, hanggang sa pinaka-last or pick-up ng mga tertiary consumer. Yeah. So, ini naman sa tuya, tigdi kita sa sa pinaka-abot ng tertiary consumer. Ayun. Ini, dapat na mawala ini. Okay. Okay. Ano yan, kumbaga sabi nga ni Ninda, food chains talaga siya. Nakakonect, interconnected po. So, Iyo, next ano? slide. Arog pa lang ka ng sitwasyon. Na-imagine ko ang sitwasyon. Ano? Kang pagprodusir hanggang sa mga nagkonsumo hanggang sa pag-decompose kaya. Balik naman sa pagprodusir. Yeah. Ade, So, okay. yan baga sa dagat, na mo, may saradayoto na sira. Opo. Sa dayote siya, kakaunin ko durdakula na sira. Susunod naman si durdakula hanggang sa pinaka available na predator na pagkapunta na pwedeng sinda-sinda hambang nagdadakula, may nagpapakinabang duman sa ecosystem na ito. Okay. So, may producers, may consumers, may primary consumers, secondary consumers, and tertiary consumers. Opo. Ini, yaon ini sa pag-abot ng balance ecosystem. So, ini, pahiling ta, sir, Opo. next slide. Opo. Yan, ini naman po, so, the soil food web. Oh. Ini po sa muya sa agriculture, ini po ang importanteng pigduduon ng tangon niya.
ini po ang dapat na maibalik, mapakalaan. Aha. Ang Soil sa tuyang food web. organic matter, pag na-deplete, nawara Apo. talaga. Apo. Iyo po ini ang sasabi mi sa agriculture na jawa kung ano pong ikaag mo ng mga synthetic. Maluya ang function kang soil. Ang soil po talaga, igwayan dyan ang inibigapod ng mga organic matter, tubaga mga residue kang mga tanom. Apo. Kakaunon man yan kang yaon sa soil, aron kaya mga bigapod ng mga fungi, mga bakterya. Kakaunon man siya kay mga earthworm, mga protozoa, hanggang pasiring siya sa mga bayong or animal. So ini po, nawawara ini kapag ang daga, dahil sabi ng tanong, pigpabayaan ta, dahil pigbalik sa mga organic matter. Or nawawara po ining mga producers na ini sa soil. Ini pong mga naggigibo kay mga nutrient para sa halaman. Nawawara siya. Ayun. Okay. Okay. So, kaya po ini napaka-importante, kaya po doon ta ining environment talaga sa tuya. Nature talaga ang nagigibo kay pagkaon. Opo. At certainly kuan oni ong Edwin, kuyan ko lang tabi no. Ining mga pinag-demonstrate mo na garing mga animals, mga bakterya o ano man ang apod ka na yaon po sa daga. Tama ba? Na, sa pagkasabot ko sa paliwanag mo, very important ini kung paano mag-produce ng pagkaon, magbuhay ang pananumta, maski sa daga man siya o sa tubig tabi? Yes, Sir Hen. Maski wala kita gibuhon, dahil kita mag-fertilize. Kapag yaon po sila dyan, ining mga bakterya, mga fungi, mga nematodes, ining mga beneficial microorganism. Opo. Maski wala kita intervention, ang soil kaya nindang mag-survive, magbuhay, kaya nindang magtalubo kay sarong tanom, mapabunga ang sarong tanom, magka-produce kay pagkaon ng sarong tanom. Opo. Without intervention by human. Ayun. Okay. Kaya niya, may capacity po ang soil, basta ibalik sa ang organic naturalisa. matter. Ibalik tang naturalisa. Ano? Yes. So meaning, maski daing tao na mag-cultivate ka, basta layaon yan, ang soil ma-survive, kayang bumuhay, kaya ano man na pagkaon ta. Yes. Ayun. Kung mawara ang tabi, Sir Edwin, ano mangyayari tabi sa iling mo? Yan, ini na po, malaw kita dito. Yan. Sige daw po. Sige Sige daw. po ito ang Okay. kang environment. Next slide tabi. Sige. Sa next slide. Sige daw, next. Jerome, yan. Okay. Hindi na kita sa factors that affect balance and stability ng Opo. food web. Okay. So hindi na sa environmental, Mm. sir, napaka-importante kapag igwang climate change. Oo. Sana dito temperature. Sa rice field, kapag sige ang langkaw, sige ang init, ang paroy apektado. Natutubo nga ni siya, pero ang kadaklankaan, sabi may, nai-sterile. Kulang ang grains. Although nakabuhay siya, nakatalobo siya, Opo. pero pag tama ang temperature, alang kawuno na, minsan nagpo-41, nagpo-42, ang yield factor, ay ang tinatamaan, nagluluya. Ayun. Okay. So, Okay. ini pang rainfall. Pag makusugon po ang rainfall, natural, so mga topsoil, sabi ta nga ni nayaon so soil web, food web, naanod po yan. Kasabay sindang mga organic matter, manipis po sa topsoil, maluya man so living organism duman sa soil web tanapigap. Okay. So, kaya po may mga advice kita na lalo itong mga lugar na grabe ang sa tuya, digdi sa tuya, grabe ang uran. Pag araw kayo ng tag-uran, minimum tillage ang cropping technology. Sabi yun, dahil pagkalbuhon, dapat ang soil. Yeah. Pag tanong kita, limited lang ang cultivation. Tanganin da i-anod sa topsoil. Okay. Yan, drought, saro pa ang drought or mga natural disaster. Ini po, ining mga wildfire, flood, nagbabago ki habitat, it-change the habitat, particularly in deforestation Okay. and urbanization.
So saro man po yan sa environmental. Another, ini pong human activities. Na sabi ta nga ni, yun nga tutugon sa kuya ni Mayor, ining pollution. Oo, Sa looban, mga plastic, Mm. chemicals, mga oil spill, na pag napaduman po sa soil, nagagadan ninda supig sabit ang mga beneficial microorganism na nagigibo nutrient para sa tinanom. Ayun. Tama ba si ano yan Sir Edwin? Kaya anong kaya balan tama ba baka salaan sa kung i-correlate ko lang tigil sabi mo. Kaya tama ba kaya nagluluya nga ang yield din paroy, ang ani din paroy sa kada hektarya, 'di ba? Sabi nagbababa da ang ani kayan, nagbababa ngaya so production kan agrikultura ngay na mga gulayon, etc. Sa sitwasyon tangon yan. Meaning kung i-relate mo po ini, iyan ang mga factors that tabi could affect tabi the possible high production tabi in agriculture or agricultural products. Takon depleted na po ang gabos, maluyang ani tatabi sa anong man panadam Sir Edwin? Precisely tabi Sir Hen. Mm. Nadideplete ang Oo. soil, nadideplete ang environment. Natural, Opo. bako na sabi tang stable balance sa ecosystem. Yan. Natutubo lang si tanom, Mm. pero dahil hindi nga siya ecologically balanced, malamang sa bunga, malamang sa production, Oo. dahil ito naabot. Sabi mi nga ni, very pronounced ini sa rice unpeeled grains ang minaluwas. Ayun. Ang iba, na i-sterile dahil sa sobrang temperature of Iya po. pirmi makusugo ng uran. Oo. Ah, Di ko So, sabi ini nung tabi po- palan Sir Edwin, ini mga kam arog sendo, ini mga expert ng agriculture sa diyan sa gobyerno, aramang arog kay ng sitwasyon ano. Gari, Yes. matutumbo ko ta ko nang gigibuhon para mapakarayan sa tuya na food production sa mga maabot na daw. yes, dapat tabi sir rin, tutukan tabako. Oo. Pag-okay synthetic na fertilizer. Oo. Okay. Na ining synthetic na fertilizer, pag natuod talaga kaya ng farmer, Yeah. bako yan talaga ang long life practice. Okay. Dapat Actually, gradually, ma-minimize na po ang gamit kaan. Ibalik ta po, so sabi may organic yeah. fertilizer. Actually, pasiring po dyan sa hapot ko sa imo talaga. Kahit kansaraday pa kami, nagatanom kami sa rice field, nagatanom kami sa kwan. Ang gibo dyan ng mga fertilizer kan sa kuyang ama. So, dayami. So, inanayihan baga. Piga palapa sa mga dahon, piga palapa sa mga, ano yan, sa mga hali sa paroy mismo. Kang nauso sa mga fertilizer na pigpanao, yun pigaramit kan mga farmers, habang naghahaluyugo, nagtagiltil ang tinanom tabi sa Redwin. Iyo po, ang apod ka nagiging acidic. I see. Nagiging acidic ang daga. Nagiging acidic. Dahilan dyan sa synthetic fertilizer po na yan. Dahil sa sobrang gamit kay synthetic, na kung minsan sir Hen, ang farmer baga, bihira man, yung sabi ni, bihira man ang nagpapasuel analysis. Opo, yeah, correct. Bihira man po ang nag-submit kan sa indang sample, tanganing i-analyze sa soil, siging gamit kay fertilizer, baka bako man sa fertilizer na nababakal arugan mga triple 14, urea, baka bako na, baka lime, bako sa tugba, or pang-correct kang acidity. Ayun. So meaning po, pag magamit ka kanya halimbawa, basta bako, grabe katamtaman lang, aramon ang ang daga kung bagay itong fertilizer pong ito? Yes. Dapat nagpapasuel analyze. Dapat at least Isal bata na ano? Sa bulod baga, bakal sa nang bakal. Bugtag sa nang bugtag. ang Minarisim iba, ko po. sige sa ng arog-arog. Yan. Minarisim Bakal ka nga po. supadihon kay tulong sako, bakal nga siyang tulong sako. Bugtaki naman niya Ayun. pa dita. Maray niya sa buhay kamparoy ko, kan tinanong ko. Ayun. With that was knowing pala, dapat kung ano sudaga mo, tugma dapat sa bigid bakal mo, fertilizer. Yes, dapat may recommended rate. Okay. Iba yan. Pigigibo lang yan Oo. ang agriculturist through Department of Agriculture sa Bureau of Soil and Water Management. Ipapa-analyze na muna Opo. si mga soil. Pangyari pala, adi. Kaya, pero may stop muna tabi may singit ko lang ini. Tama. Di ko aram kung nataangon yan, ang sa tuyang nasyon, medyo nagluluya ang production in mga agriculture. Nag-import baga kita kibagas.
Iyon na po yan ang nangyari. Alam mo, kung minsan, adalan taman niyan, medyo masalimuot. Oo. Mm. May mga other issues na Yeah. nakakabit dyan, not necessarily kung babasihan ta po ang production. Opo. Ngunyan, sabi ba nga ni Presidente, dahil na mag-import, may production man Yan. talaga. Oo. Mm. Now, kung ang advice mi kayan, alam mo si Ren, dapat siguro i-localize Yeah. Yeah. ang food authority. Kasi mm. ang nagbabakal lang baga, NFA, Opo. rice. Ano daw kung magbakal man sa gobyerno, sa lokal, bakalon so rice dyan sa lokalidad, kung pera talaga ang kaipuan, Opo. saka lang ma-import. Kaya lang, dahil makita nagtatago talaga ki Abog, ay ki Paroy sa lokal, may NFA kita. Yeah. May, Okay. Okay. may batas para sa NFA. Okay. Asa ba Ang tabi si biggest- Redwin? Yan ang pagkasabi mo na environmental, human activities, ecosystem balance. Asa ba daw po? Na, kung daw yan, kamusta ang assessment mo tabi sa lokal na sitwasyon? Sa medyo yung kabisado ta? Di sa tuya ako, Sir Hen, sinasabi ko na talaga na ining environmental na mamatian na ini. Opo. Ining climate change na mamatian ta na. Ining sobra-sobrang uran. Yan. Sobrang uran. Pag oras naman kay summer, grabing drought. So, namamatian ta na po yan. Yeah. Ining human activities, talagang very pronounced talaga ini. Ang farmer, ang paggamit ng mga chemicals. Opo. Ang iba dyan dahil man ako konsulta kay licensed agriculturist. Kung ano so nadangog iyang babakalon. Yes. Kung minsan bako man akma, nasasayang. So ang tinatamaan, imbes so purpose mo para mapaka-rise to sa imong crop production, Opo. ang environment ang tinatamaan. Iyan. So, Grabe. saro pa hindi mga overfishing sa dagat. Sa dagat naman kita. Opo. Kaya baga tigbabawal itong mga Oo. tulong, mga arugaan. So ini talagang dahil nga sa sobrang demand, Opo. napapractice tayo ini na halos rampat talaga. Mm. Ini naman na ecosystem balance, ini po supik sa sabitang pag nawaraan sa ro, sabi na, essential species disappear, the entire food may collapse. May kasabihan ba kita si Ren, pag wala na nga yung Damo. damo, patay ang kabayo. Eksakto. Oh, Okay. eksakto iyan. Eksakto yan. Okay. Sige tabi, Sir Edwin. Ano pa po ang gusto, ang konektado dyan? Okay. Sige po. Go ahead. Hindi kay takeaways ta po dili si Red Perni, inibig sasabi tang ang environment includes all living and non-living things. And yung ecosystem depend on balance between component. Dahil talaga pwedeng daita ini itama. Dahil pwedeng daita itama. So sa food webs, it shows interconnection and energy flow. Daita po pwedeng dayaon ng nature. Yeah. Ang source ta talaga kang energy plants. Opo. Before ang plants, dapat ang soil mapakaray. Pag mapakaray man ang soil, maayos man ang plants, and then the conversion kang Opo. light energy para sa satuyang source na chemical energy sa satuyang mga tao, makaray man. So protecting ecosystem is essential Yeah. for life on Earth. Ini po talaga ang pinaka-importante. Ayun. Na Okay. I-practice ta po ang pagpakaray, ang kinapan, ini sa tuyang resources. Minsan nga ni, namumundo ako, although yao na, arukan diyan sa sa quarry area. Yan. Nagkawarara na sirhen sa tubig, Nagsaramsum? Naghubas? nagsarumsum. Kinoy-koy so mga so mga soil, so Yeah. mga Yeah. graben. Oo. Okay. So apay. Nawara naman. Nawara na sa tubig. Pangyari yan eh. Kaya mawarang kita sa batana. Problem. Iyo man ang ganda no. Tumay nakamay yun ka sa ko. Ang pag nagkakwari nga po, naguluyad at tabi sa ng water source. Iyo, yan na, saro na dyan. Hanggang Yan na, sa sige na-experience nga yung natin hararom yan. kaan. Sige dang hararom.
sa pagluyang niya ka, nawawara sa mga tinanom sa palibot. Taday ng tubig, sa mga tinanom na nabubuhay, na may tubig, nawawara. Kunday ng tubig, kaya mananggad tama ka, pwedeng apay, wara na po. So apay, aram ko sa mga primuhon ko si Ren dyan sa parting Budyaw, nagkawarara na so apay ta. Oo. Siyempre na nakuy-kuy so sabi tangan Yeah. nawara so soil. So ibang mga quarry nagbaba sa burabod, Iyo po. nabitay nga sabi ka sa mo nabitay na nga it sukaba santa. Oo. Gusto So, mo, wala naman ki source kang water. gusto mo palang, Irrigation na mawara talaga so apay. iyo po. Di magusto mo palangkaan, therefore, sabi sa kung gaito baga, sa conclusion, pwede nagwara na, maluya naman, so demonyo. Nagtago na. So nagwara sa apay. Kaya ang apay si Ren, Oo. si Tinta na Oo. dati 25 sana. Iyo man ang adi. Pati sa Pinangat. presyo nagmahal. Pinangat. Oo. Mahal so pinangat. Okay. Kaya, Ano pa tabi sa Ang Rin? tinatamaan si Ren, livelihood. Pag Yeah. araw kaya kita, life on earth ang tinatamaan. Pag Okay. kadayta na protection na ng ecosystem, Oo. life on earth ang tinatamaan. Okay. Ka-animals, magkatao, pirmi po. Kaya ini ang pangapudan, sabi nga ni Mayor, sako, Edwin, pagkaraya ang sa imong komitiba. Iyo. Kaya tanganing diyang binugtak, pagkarayon. Tanganing, bako lang masustain so ecosystem, Oo. so life, Yeah. so buhay. Yes. So livelihood dyan sa palibot, mapakaray, maibalik. Okay. Very good. Magayon ng mga punto yan. Kaya, tabi, may cycle pa lang. Sige, tabi Sir Edwin, go ahead. Ini po pinakasimple lang. Ini sa grass nga damo. Oo. So pwedeng Damo? magkaigwa dyan kay grasshopper. Oo. So grasshopper kakaulong kay bayong. Mm. So bayong pwedeng kaunon man niya kay manok. Oo. So manok para sa to na. Opo. Or sa box. Raksan. Ini naman grass nga ya kaunon kay karabao o baka. Baka, siyempre magpo-produce kay gatas, magpo-produce kay meat. Yaon kita baga dyan, human niya. So, Yun. may buhay. So, ini po ang dapat na tuyang duunan mo niyan. Aram ko po, pag dahita po ini na napakaray, Opo. ang importation, bako man yan sustainable. Yan. Yan, paano po kung dahil Local food pa rin. Pero simpleng logic man sa natabi, Sir Edwin, kung dahil kung wara ng damo, wara ng awot, wara ng grasshopper, wara ng cow, Wala nang buhay. wara ng buhay. Pag Okay. naputol, sabi ta nga ni, nawara ining sabot nga, or Oo. ining grass, nawara ang grass. So, life, Oo. Oo. Okay, sige po, go ahead. so kaya ang pangapudan ta po, ni kami bilang mga agriculturists, si satuyang practice, mag-shift na luway-luway na duunan ang Opo. pagbalik na mapakarayan sa tuyang kalikasan, particular ining soil, ining sa tuyang environment, tangan hindi po magproblema ta. Aram tamang baga sir, Yeah. kita nagtatrabaho para magpakalki pagkaon. Kaya kung ang pagkaon sobra na kamahal, Opo. dahil man makakasustain sa community, magparahagad man ng alangkaw na sweldo. Kaya sa farmer, napipresyo man magpresyo ng halangkaw, Oo. gabos na sana man napigagamit niya, pigbabakal man niya. Nasamantala, sabi ko na nga ni, pwede man yaon sa soil. Oo. Pag napakaray ng soil, makaminos kita sa abono, makaminos kita sa synthetic, bako man yan makastos. Yeah. Okay. Okay. Pero ang hapot ngo yan nga ni, sabi, gano'n nahiling ko na ang senaryo ngo yan, kaya to daw po yan, tabi, Sir Edwin, ibangon. Kaya daw po yan, ibangon na sitwasyon tangon yan sa percentage ang kami kinamumugtakan. Sa pagtarabang si Ren, nahiling ko kaya. Ini sa tuyang programa, aram ko, dakol kayo ni nagdadangog, man nag-iling. Opo. Adala ninda ang pigsabi ta. Taba ko, taday tamang po kayang i-present di totally yung logic. Yeah. Pero, adala ninda. Ako, tataya ko sa kuyang lisensya bilang sarong agriculturist. Opo. Kung ako magayon ang sendong farming system, Yeah. mag-shift ka muna magamit ang mga organic matter. Ibalik
ibalik yan sir, napaka-importante ang organic matter. Maibalik. Dahil pagsubsuban ang mga dayami. Yan. Oo. Oo. Dahil pagsubsuban. Mm. Pabulukon, kung dahil hindi na kayang pabulukon sa may samuya, sa munisipyo, pagsabi sa rasinda, takulik tahon may. Daro Yan. mi sa composting facility. Kabon magibo ki fertilizer na set na kuan ano na Kami na organic. magibo. Oo. Okay. Pero sabi data ang nahiling ko yung nganyan tabi sa Edwin. Nata daw yan na nga pag sinabi bagang sa pagkaon na organic. Pag sinabing organic, pagigamitan po ang fertilizer na organic man tama. Yes po. Okay. Opo. Nata daw po tamas malang organic na agricultural products kumpara sa bako tabi. Actually, dapat man talaga sir Hen, mas mahal ang organic Oo. na produkto. Duwa ang bagay na positibong nakukuha kang taong nagkukonsumo ka. Bukod sa food, may health, may bulong, Benefits. May health benefit. Oo. may health benefit. Unlike itong synthetic, Oo. pag ginamitan ka kay pamatay piste, Oo. pamatay bagay yan. Pamatay ka Oo. din. Siyempre, barato. Dapat, mas premium, Oo. organic, ta quality. Ayun. So meaning po kung gabos magkasaralo na magamit kay organic, baka pwedeng bumarata ang organic agriculture products, tadakulo na ang supply. Precisely nga kung Oo. iisipon, barato talaga ang farming system sa Opo. organic farming. Tagay ka naman mabakal, yaon na sa palibot mo, tipuron mo lang sa mga manure, Oo. ang kapaw, Yeah. tipuron mo sa mga dang, kang mga manok, pwede na siya maging abono. Oo. Dahil kamabakal, kang kamahal-mahal na synthetic, kaya lang nagigis siyang sinasabi tayong premium because nga sabi rin, so management system. Opo. So pag-produce kayo ni, medyo dahil man pwedeng ikumpara duman sa synthetic na Oo. ang benepisyo po kan organic na produkto maray sa hawak Oo. dahil ka nagamit kay pesticide. Ayun. So culture management, Opo. medyo halangkaw ang requirements. Okay. Tama. O, may hapot tabi digdi sa may hapot digdi. Sabi niya, totoo ba na kung ano ang ginamit na pampataba sa mga agricultural products na-absorb nakakain din ng tao? Sir Edwin, alibaba daw, guminamit po ng fertilizer sa puno. Yung fertilizer na yon makakarating daw pag kinain ng tao, papasok sa katawan nila o na-absorb po yun ng tinanim? Actually, sir, ang fertilizer is a source of nutrient. Pag sinabi tang fertilizer, Okay. source of nutrients kang plants. Okay. So iyan, pigpoproseso yan kang tinanom. Okay. Daiman siya nadadara as in so chemical mismo. Ayon. Okay. Naka-undergo pa yan ng decomposition Klaro. and chemical Oo. reaction. Mm. Bago siya i-absorb kang Oo. tanom, ang pikukuha lang kang tanom nutrients. Opo. Now, Natatabi siya. itong puntong napigsasabi niya, Sir Hen, na baka ngayon nadara. Nadara. Nakaong kang tawo. Oo. Account kin tao. Example, kung nagamit ki animal manure, hinaba ko totally decompose. Oo. May nagkaagang ngayaling bawa pitsay. Madali ng harbison so pitsay. May ikulay so ipot, so manure. Oo. Kabako nga ni decompose. Nakaduta sa dahon. Posibleng madara niya mismo sa fertilizer na kinaabot. So bacteria na yaon, direct contact, pwede. Yun ang pigsasabing logically na madadara niya. Pero so nutrient per se, dahil man po yan, tarapig pa-process. Oo. Ang tinanom, kukuhanon lang niya dyan, so nutrient. Ipaprocess Ayun. yan. So dahil man talaga itong gabos na dadara, pigpaproseso niya man. Yes, May yes. mga joke baga, natadaan santol sa sementeryo, mahamison. Paingurag sir, hining organic matter. Paingurag.
Ako. Kada akong potasyum, pampahamis. Pampanis ka sandol. Okay. Sige po. Magko-commercial muna kami. Karaw ko masa ito. Baka mga hilig ko magkaong santol tabi mga listeners. Alright. May mga hapot tabi din si Edwin. Ano? May mga hapot digdi. Magko-commercial muna pa kami. Makalipas lang kan mga patalasta. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Cobra Energy Drink. Tatak mo, tatak Cobra. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered. Tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Alright, sige, balik kita mga tugang sa programa. Digdi po sa DCGB. Sabi kan sa tuyang texter tabi, mga tugang, magayon ng pampaliwanag kan guest mo, magayon ng po pagsabuton, kung siguro, dakula sang tabang kung i-hire sa kan Department of Agriculture. Pwede, di ba? Pwede. Pwede. Licensed agriculturist po ni Sir Edwin. Kaya mga tugang, aram-aram niya po yan. Okay, Sir Edwin, may hapot tabi digdi. Sabi niya, good afternoon po. Good afternoon po. Ang animal manure po ba, effective siya din sa mga vegetables na pwede na gawing fertilizer? Lalo na po ang galing sa kalabaw at baka. Hindi kaya ito magka-apekto sa mga gulay pag kinain po ng tao? Sir Edwin, reaction tabi. Ay, nakamute ka po Sir Edwin. Kaya nakamute po sukan mo. Nakamute ang sa imong laptop tabi. Yan, sige daw. Bukas po si Ren, nakabukas. Ano po? Okay, nakabukas. Go ahead Okay. po. Go ahead. So, the best po, Sir Hen, na magiging siyang fertilizer or source of nutrient kang tanom ang mga hali sa mga cow manure, provided na properly decompose. So, maagi mo siya ng tamang pagpapadecompose bago gamiton. Okay. So, usually, kung normal decomposition period lang na without the aid of any technology, ang mga 2 months, pwede na siyang gamiton. Pero pag may rapid decomposting, 45 days or 30 days, lalo na kung ginamitan mo kay African Night Crawler o yung vermicomposting, mas magayon po siya.
I see. So di pala, tama ba ang pagkasabot ko si Redwin? Susugan ko lang ining hapot kan sa tuyo na listener. Di po siya pwedeng, kinuha mo lang dyan sa daga, ngaya, kinuha kang baka, inati kang baka, tapos pakalipas kinagkaper ng simana, dry na siya, o kung ano, kwaon mo, ibugtak mo sa daga na yaon sa napuon kang tinanom? Depende po, Sir Hen. Pag leafy vegetable, dahil pwede. Leafy vegetables, okay. Dahil pwede. Pero kung mga, sabihin tanang ngayang mais, Opo. mga grains na dry ang harvest, pinapamaratabaga, Opo. during planting, pwede siyang isabay. Okay. O ang apod may kaya ang pang-basal application or during land preparation, pwede na siyang i-broadcast. Ayon. Pag sinabi Pwede siya broadcast, ano sabihin kang broadcast, tabi, Sir Edwin? Ipig sa saboy, saboy. sa pil. Ayon. Di pwedeng Tapos, ipa-plowing na so farm, Oo. makakasabay na siya sa land preparation. I see. Kung magkaroon kang mais, araw ka mga Opo. grains, pwede Oho. yan. Ano pong animal manure ang pwedeng maray na fertilizer, tabi? Sa ruminant po, Sir Hen, napakagayon. Ruminant, pwede man itong sa chicken. Chicken. Fertilizer sa gulayon? Sa mga gulayon, the best ang manure, pero sabi ko nga papadecompose. Ayon. Okay. Okay. Decompose. Okay. Ano po Pero sa classified siya dry ng organic? manure, dry chicken nga, chicken dung or cow dung na dry, Opo. pwede mo siyang i-broadcast during land preparation kung ang tatanuman mo, mais. Ayon. Arukaan. Oh. Isabay muna doon sa daga, ano? Yes. Diba? So, Isabay muna doon sa apod sa daga. mukang basal application. Oo. Pero, isus kung pangyari, may tiksi. Pasensya na po kamo sa nagmemerindal, ha? May sir, pakitanong po kay sir, sabi niya, may nahiling po kaya ako sa YouTube, duman sa, di ko nangaran ng sonasyon, di ko aram kung baka, totoo ito, piki itong nailing mo, nailing niya da. Sa YouTube daan, naso ati kan tawo, septic tank, di darat pipasiring duman sa mga tinanong, piproseso, gigibong fertilizer tabi si Redwin. Pwede yon. Actually, nahiling taman talaga yan si Ren sa ibang bansa. Pero di siya tuya, igwa kitang pigsusunod na Philippine National Standard. Opo. Production. Dahil ito po yan, pig-accept. Bawal po yan sa to. Sa tuya, Maski pa bawal? yan, process, Oo. or kung ano, bawal. Dahil ito pwedeng gamito. I see. Okay. Okay. Now, ini po na sa food environment and yung sabi tang food web tabi. Ano pong gari pinaka scenario ka na gari makarecover kita, mapakaray tabi ang sitwasyon kang palibot tabi na sabi nga ni maging efektibo gararay ang pagproducer nin mga agricultural products, pati ang pagkonsumo ng tao, tapos ang pagdecompose tabi sa Redwin. So, sa muya si Ren, sa mga agriculture farming system, igwa kita dapat talagang practice na magkaag kayong mga organic matter kung dahil tapig papahingaluan ng daga, alimbawa sa rice field, sa rice field baga po, after 1 month, matanom na naman. So, ini-encourage ta po na maggamit talaga kayong mga organic fertilizer. Yeah. Maggamit talaga po sinagaanta. By nature, talaga dapat igwa talagang mga organic matter ang tanuman. So kung dahil maninda gradually mapadidiit. Sabihin tayo ngayang ngunya na taon, igwa kang napabulok na 5 sako, isabwag mo na yan. Yeah. Next cropping, igwa ka naman napabulok na 5 sako, alis sa dayami, isabwag mo lang. Opo. So, diit mahihiling mo po ang performance kang tanong. Diit man, pagbawasan mo na so, synthetic o ining mga nababakaltang mga triple 14, mga urea. So, ang advice ko, after 3 croppings or 1.5 year, arugaan, 2 beses man sa nakita sa rice field, magpa-analyze. Ayun, yun. Oo. Ang say po sir ang nag-conduct soil analysis. May mga technician po kita sa kada munisipyo. Sa Municipal Agriculture Office. Sa mga municipal and city agriculture office. May mga technician po na may mga target po yan na dapat within a period of time mag-conduct sindaki soil analysis kan sa indang mga respectivong jurisdiction or covered barangay. So dapat po igwa yan.
Sa kada Oo. munisipyo, may mga target quota po yan ang mga agriculturist. Opo. Na at least in 1.5 year, may data ang sa imong farmer kang soil analysis. Iyon. Opo. Ano po? Libre man sana po yan, Sir Hen. Oo, oo. So gusto sabihin po pala, gusto sabihin, kung sa farmer nangangaipo, alam ba, kung sa ingkaman na munisipyo, syudad, gibon mo lang, madumang ka sa City Agriculture o Municipal Agriculture Office para Yes po, yes. matabangan kung ano ang klaseng gagamiton duman sa pag-cultivate kan sa tuyang daga. Yes po, yes. Ayun. Kapag may soil analysis ka na po, Opo. tigigibuan niya ng recommendation kang agriculturist kung pirang sako, anong klase, ang ikakaag mo, kung anong tanom, ang itatanom mo. Ayun. Okay, okay. So magayon po yan na kaya dapat pala talaga maging aware ang mga farmers ta may available pala na tao na pwedeng makatabang sa enda. Dahil Yes. na magtsatsyamba ka kung anong gigibuhon mo dyan sa imo tabing tinanom. Ano tabi si Redwayne? Pag duman lang sila sa mga agriculture office na may mga Oo. extension workers po, kita na sabi. Agricultural extension workers. Opo. Okay. Sa last question na lang tapo, tama alas 3 na sabi kan sa rotang listener, good afternoon Henry M. Magayunon pagdangugon ang discussions about agriculture. Ay ibain ni Sir Edwin, pasensya ka na, pero isingit ko one. Ako kaya, mahilig pa akong mag-plants nin mga masitas. Oh. May mga plants po na matubangon pag bigiihian. Ano Sir Edwin ang nyaon sa ihi? Tabi. Kasi, ang ihita, may nitrogen yan, may urine. Ang urine po, may nitrogen. Okay. Okay. Kapag mga masitas kasi, mga crops, mga sa punta na, mga ornamentals, Opo. resistant man talaga. Pag binugtakan mo yan ng ihi, dahil sa magagadaan. Pero pag mga vegetable, pag binugtakan mong ihi, matgagadan yan. Gagadan si tanom. Pero bawal nga ni po gamiton. Iya. Ang pagkikibuya kang gani ba? So ihalo ang kitubig. Iyon Pwede. Di ba ribi sa tinanom? Na sa Pwede. I mean sa mga flowering plants baga, sa mga masitas. Basta bakong food plants. Basta Basta bako sa mga panggulay, mga pagkaon ng mga tinanom, pwede. Ornamentals, pwede. Mga kahoy, pwede. Kaya mag-consider 3%, Sir Hen. 3%. Gusto sabihin, 300 ml sa 1 liter na tubig. Kaya pala pag inagihan mo, mapaarat ang tinanom. Malalapa si tinanom. Ayun. Pero, yan ay pala na iyan, napapakinabangan ng mga plants, lalo na yan ng mga ornamental plants, ano? Yes, pwede. May nitrate po ang ihi. Ayun. Okay. Okay. Sir Edwin, pasensya na po sa mga texter ta ha. Salamaton tabi kan sa imong oras and happy birthday po graray po sa imo. Happy Thank you po, Sir birthday. Ed. Sige po. Ano po sa tuyang mensahe sa mga listeners ta tabi Sir Edwin? Ribangkos, go ahead tabi. Okay, sa sakuyang mga tugang na parauma, nanta na po talaga, sir. Mga nakiuong kita, maniwala ka mo po, magbalik na kan mga organic matter sa indong mga kawasan. Yan ang mas solusyon kang kita na ababaunono na ngaya. Mahalunon man talaga so abono. Sa kuya man, digdi sa daraga, padagusan sa kuyang pakiuron, mag-irrigate po kita, nga ni mapakinabangan tas sa mga nabubulok, pa-decompose mi yan, ta ibabariwas taman sa mga farmer libre. Ikuan tugon sa kuya ni Mayor. Pagkayon, ang mga nabubulok, i-retrieve, kuwaon, Edwin, ipabulok ta, pa-decompose ta, nga ni itao ta sa farming ma-testing din data. Yan. Very good yan. Okay. Thank you so much mga tugang Sir Edwin Ribangkos. Pang programang Kaya. Salamat kan sa pagkantabay. Pink yun mo babies. Susunod na. Sa inyong nadango ang programa Kaya. Abangan giraray sa masunod na Sabado sa parehong oras digdi sa DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! What a wonderful Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong